Ay, hapon na. Bahugong ko na inisulog ko. Oh, iba na una. Yan. Ganyan gayon talaga manok. Tapi hapon mo doon muna. Ay, ganyan gayon talaga. Ay, yun sa babakalo ni Primo na 5,000 daan. Hindi siya lugi. Yun gaya na. Nakulao pang manok. 5,000. Ayos unay na eh. Dumanong ko na si Primo to. O yan. Naring bayaran niya na yun. Ay, dumanong ko doon na madali. Baday man naghali ito. Oh. Hirak na naman. Yaong narodig di. Oh, doon. Ano? Yaw na mga duman so manok na babakalin mo sa kuya. Ano maurag lamang ito? Maurag ito mga sadakulao ng lawas. Mga gaya naman ako. Ano man ito? So 5,000 bagagurong ta. 5,000, 5K. Ilihon ko na ang manok na. Tama na. Tamang-tama ito. Ilihon mo. Maurag dapat na. Ayaw, naikalugi sa 5,000. Ano daw kung pwedeng ibulang ini? Naghahanap na pambulang sa padihong ko. Saling mo. Ano na pambulang? Organic baga. Ang pambulang iyan. Aro kayo day? Sa bagay, garo magayunan man agad ang manok na. Ay, daw kung tukalon talugod ta. Dahil magadlugi ang may sadiri ka. Nakulahon ini yaw. Pwede mata. Saling mo. Talaga man ha. Ano, para sa gakaw ta. Salidahan ta kauni. Dahil magay nagbubulang ang may sadiri ka. Andi. Yan sa iyang pang puro pulutan sana. Nagkakulanan din. Stay na. Suro kung kumbitis kayo dyan. Urago. Kay Monday ka tataw maggakaw. Kastay na. Siguro. Magmapa Magmapa nga guys. So, may sadiri kayo ni kang manok na. Kaya pareho mo magapula dahil magidmari para na. Musta, ano ko lamang isa padihong ko. Hindi kita maagay. Mapirakan lamang. Naghahanap talaga itong pangbula. Babakal mo ka. Paski pira. 10,000 gayon. Siguro doon mong magayon ang manok na ito. Ang manok ko dyan. Ano iyo ang pabakal mo sa kuyang manok? Hala. Ibarabad ko lamang manok no ah. Kahit kumilong kang kalukuhan na. Bako man hindi sumanok ko. Kaya sa'yo manok hindi. Ano sumanok ko din eh. Bako man hindi sumanok ko. Kalo yun. Dahil ko mang bakalo ng manok na ah. Sino nagkasta ng manok ko ha? Ina ito bata. Magayon gayon ito. Dahil kumabakal kung arog bang sana ka ng... Hindi ako napunta na. Hindi ikihipo siya nung nagkasta ka ito.